Muntian. Sa muntian ada. Dara mga kaibigan, para tayo baka makalimutan ng TL. Dara king pa ni TL. TL. Hi! Hello po mga kaibigan, magandang araw po. So, ngayon ipakita po na namin sa inyo, mag-unboxing po kami sa washing machine. So, kasama ko po yung misis ko. Masaya na siya kasi may bago na siyang washing machine. So, hindi na siya gusot. Usa man. So,